Hi Katrobals! Mark Andrei here and welcome back to my YouTube channel. So nakapag-vlog ako and kasi nga sobrang init na ng panahon. Sobrang init ngayon. As you can see, hindi pa ako naliligo. And for today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano ako manliligo. At kung paano maliligo ang mga taga-Ilocana or Ilocano or kaming mga taga-probinsya. And then without further ado, let's get started. So, kinuha ko yung tolya ko and magbobomba na ako. At anong naman yung bomba? Sige, magkulang lang tayo ng tubig. Kumuha lang tayo ng tubig. Ay. Tubig sa pityan. Dahil mahirap lang ang mga taga-probinsya at ganito kami maliligo, okay lang. I just want to share you. So, magbobomba muna ako. At may planggana. So, ayan, kumuha ko lang po at maliligo na ako. Wait lang, kunin ko lang maliligo ko. So, kung na kami naman maliligo wait, may nakalimutan pala ako. So, ganito kami maliligo ang Ilocana or Ilocano. At ganito ako maligo. Ang lamig. Oh my God. At gagamitin ko ang shampoo na Sunsilk. Creat. Disclaimer lang ha, hindi ako sponsor. At magsasabon na tayo. So, ang ginagamit kong sabon is Kojic soap. Yan, Kojic soap. Aray. Okay na yan. Hindi naman tayo professional, hindi naman tayo social para magpaano ka dyan. So, ganito lang, no? Ito ang mga ligo-ligo lang. Lalo dyan, sa likod. Ganyan. O, ayan, ready na. And then, maglilid na tayo or para matanggal ang mga libag. Pwede. Para matanggal yung mga libag. Ang lahat, magkaroon na tayo.
guys. Yan. Ano na tayo no, para matanggal yung mga libag. Ivana, ayan. Char. So, ito naliligo si Ivana. Oh, Ivana. Oh, baby. Ay. So, punta tayo sa Batsiya. Nahulog ako sa Batsiya. Ayan. And, tapos na ako maligo. Ngayon naman, para magbihis na. Siyempre, magpunas muna tayo or mamunas. So guys, magbibihis muna ako ha. See you later. And that's it for today's video. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na and click the bell button for more videos.